Inilunsad nitong Sabado ang kauna-unahang audio description cinema sa lalawigan ng Albay, kung saan nabigyan ng pagkakataon ang mga may kapansanan sa paningin na makapanood ng sine. Naging posible ito dahil sa Audio Description Awareness Movement o Project Adam ng Philippine Blind Union o PBU, katuwang ang SM Cares Foundation. Para sa 12 taong gulang na si Thomas, isang pambihirang pagkakataon ang ipinaranas sa kanya. Ito kasi ang unang pagkakataon na nakapanood siya ng sine. Aniya, hindi man niya maaninag ang mga karakter sa pinapanood sa kanilang pelikula, laking tulong ang audio description para malinaw nilang naiintindihan ang takbo ng istorya. Sana po wag po silang sumuko sa buhay dahil meron rin pong paraan gaya po ng mga technology na nag-i-improve, patuloy na nag-i-improve ngayon para gabayan yung may mga kapansanan. Tulad ni Thomas, ikinagalak din ng pamilya Madelyada na pawang may kapansanan sa paningin na may tulad na nitong proyekto. Dama umano nila ang pagpapahalaga sa kanila ng komunidad. Pili po ako sa kanila, ma'am, kasi naiisip po nila na gumawa sila ng mga ganyang aksyon para naman po makapag-enjoy naman po kami at na ma-experience din po namin kung ano po yung mga na-experience sa mga sighted din, mga kagaya nyo po na kami, hindi naman po kami nabibehind kahit na kami hindi nakakakita. At least sa pamamagitan po ng kanilang mga ginagawa, nakakasabay po kami. Maraming salamat sa mga ganyang persons na gumagawa ng mga ganyang mga paraan para naman po sa amin ng mga hindi nakakakita po talaga totally. Maraming salamat kasi nararamdaman namin na kahit paano nagmamalasakit sa amin. Sobrang salamat talaga. Sobrang napapasaya kami sa mga proyekto na ito. Naimbitahan din sa aktibidad na ito na makapanood sa sinihan ng ilang kamag-anak ng mga dumalong visually impaired individuals. Ayon kay Ching Ranyola, chairperson ng PBU, ang Project Adam ay hindi lamang isang film viewing. Isa umano itong mahalagang hakbang upang isulong ang karapatan ng mga visually impaired sa panonood ng pelikula. Aniya, layo ng PBU na maisabatas ang Philippine Audio Description Act sa taong 2026. Ang batas na ito ay magpapatupad ng mandatory audio description sa lahat ng pelikula sa Pilipinas. Napag-isipan namin na this time naman dito sa Albay nga ang gagawin kasi usually nagagawa ito sa Naga mainly because mayroon silang resource center for the blind doon. So na-feel ko na during this activity na maraming na-excite ng mga blind dito sa Albay. Kami ay nagpapasalamat sa SM Cares Foundation and SM Malls and Cinema na pinayagan kaming mapanood dito sa movie house nila. Hinihikayat naman ni Ronel Del Rio, co-winner ng Project Adam, ang film producers na isama ang audio description sa kanilang mga pelikula. Ayon sa kanya, isang malaking tulong ito para mas maunawaan ng mga visually impaired ang kwento ng pelikula. It's one of the awareness campaign na ginawa namin. Meron din tayong mga fora na ginawa para sa mga film producers, para sa stakeholders ng movie industry at saka sa theater, no? At saka sa iba pang form of arts. Ito'y simula pa lamang ng marami. Ang aming pangarap sa tulong ninyo sa media at sa local government natin, first quarter hanggang second quarter ng 2026, meron tayong Philippine Audio Description Act. Nagpahayag naman ang naturang mall na magsasagawa pa sila ng iba pang film viewing ng audio description film sa hinaharap. On behalf of SM City Legazpi, maraming salamat sa pumunta at suporta na binigay nyo sa SM City Legazpi. No? Pero itong programang ito ay sinimulan ng SM Cares Foundation. No? So yung SM Cares Foundation, yun yung arm ng SM na nagka-champion sa mga inclusivity, sustainability, and corporate community engagements natin. No? So maraming salamat po sa SM Cares Foundation. So after nitong movie screening natin, no, for our visually impaired community, meron din tayo sa April sa SM City Cebu naman at sa Baguio. So yun po yung mga programa ni SM Cares Foundation. Inilunsad din ang Project Adam sa Calamba City, Laguna at Davao City. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.